So, welcome guys sa Delicious TV. So, ang menu natin for today ay beef caldereta with coconut sauce. So, ito lang guys ang ating mga ingredients. Siyempre, ating beef, then in-slice ko na guys ng cubes para mas mabilis natin lutuin. And then, gagamitan ko ng coconut powder and then ng beef broth para mas malasa guys. Cooking oil, ketchup, sugar, salt, black pepper, tomato paste, cream cheese, soy sauce, and then ang bay leaf. And then to ating mga vegetable guys, ang potato, green bell, red bell, carrots, and white onion. And then gagamitan natin ng fresh chili para may kagat ng anghang ng konti guys. And then ng fresh garlic. So ayan lang guys ating mga ingredients. So simulan na natin. So, ang first step muna na nagagawin natin guys, bali i-half cook muna natin ang mga vegetable. So, lagyan lang natin ng cooking oil. So, pagka mainit na guys, ilagay na natin ang kalahati ng ating mga vegetable na pang toppings mamaya. So, unahin natin yung carrots and potato. Then, lagay na natin ang red bell and green bell. Then ang ating white onion. After natin ma-hotcook guys, ilagay na natin. Ito na guys. Then susutay na natin ang onion and garlic. Then susutay lang natin hanggang sa mag-golden brown guys. So after nyan mag golden brown, lagyan natin ang beef guys. Then sutayin natin hanggang sa mawala ang first ng ating beef. Then pag nawala na guys ang fresh ng ating beef, lagyan na natin ang mga ingredients. Unahin natin ang bay leaf. And then ang ating salt, pepper, sugar, soy sauce, ketchup, tomato paste, cream cheese, then ating fresh chili. Then i-mix lang natin guys. After natin i-mix guys, lalagay na ngayon natin ng coconut. So ito ang ating coconut. So maglagay lang tayo dun sa may bowl. So lagyan natin 1, 2, 3, 4, 5, and ito ang magiging soup stock ngayon natin guys. Then mix lang natin. So after na natin ma-mix, lagyan natin dito ngayon guys. Then mix lang ulit natin. Ilagay na ngayon natin guys ang ating beef broth. So isang block lang. And then yung natira natin ng mga vegetable na kalahati na fresh, ilagay na natin guys. Then mix lang ulit natin. Then hintayin na natin ma-well done guys. So takpan lang natin. So after 15 minutes guys, so well done ang ating beef caldereta with coconut sauce. Wow, delicious. Then close natin ang fire. Then i-plate na natin guys. Yung sakto lang sa ating plate. Oh, delicious.
natira natin mga toppings. So ayun guys, we're done ang ating beef caldereta. Thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.